Hey guys, good morning. Quick video lang sa mga nanalo po sa paboxing kahapon. At I'm here in Cebu. Pakita ko lang sa inyo yung nasaan ako. Thank you ARQ Boxing. At nandito po tayo sa isang hotel dito sa Cebu, sa Banilad. At gusto ko lang i-congratulate. Wow. Lalo na yung Renz Rocha. Siya lang yata yung dayo na nanalo no. Pero congratulations po kay Bebot Elorde at saka kay Sandman Promotion for hosting very successful event. Sana tuloy-tuloy lang ang mga boxing dito sa Pilipinas. Sana hindi masyado dikit-dikit para makapunta tayo, no? Anyway, sabihin ko sa inyo kung sino yung mga nanalo. So, sa laban po doon po sa The Flash Grand Volume, October 29, panalo po si Renz Rocha kay Chris Paulino. What an impressive win. Siya na po ang Philippine Super Flyweight Champion. I believe that fight was TKO. Napanood ko yung laban, medyo malabo lang, but I watched it, very impressed. Very awkward talaga ito si Renz Rocha, pero while a lot of people may underestimate him, you can see naman sa result na talagang ibang klase kung bumanat ba. Galing. I truly appreciate. Baka hindi na maimbita. Galing Johnny Meno panalo rin kay Danny Tampipi. Alvin Medura panalo kay Arden Diale. It was the decision. Yung kay Tampipi knockout din. Peter Estiler kay Jerry Cañada. Talo tayo pare, Jerry. Si Argelo Samson panalo kay Luel Sagisa. Rachel Calo panalo kay Mark Jason Mira. Christian Gagarin panalo kay Anthony Morales, at si Roland Toyogon panalo kay Jerwin Meneses. So yung mga expected po na nanalo naman doon, except kay Renz Rocha. Doon naman sa General Santos, sabay po yung event nila. Umaga yung isa, medyo tanghali hanggang gabi. Ito naman kay Sandman Promotions or JC. Abdul Hamid panalo kay Jason Esguerra. He is now the Philippines welterweight champion. Hari ka na ng Pilipinas pare. What's next? Aston Pelicte also won against Roland J. Bendima. Michael Kasama, tinalo po si Joe Tejones. I think that was also a quick fight. Mark Anthony Barriga, Ramil Antaran, there was a decision. Richie Mipranum is also back against Ricardo Calamba. Ian Sampan panalo po kay Dave Barlas. Joey Canoy panalo po kay Michael Camillon. Si Bril Bayogos, ito hindi ko ito kilala pa, at saka tinalo niya si Eliezer Ambon. Si Kenneth Egano, tinalo naman niya si Nathaniel Juan. Yan po yung mga boxers na lumaban po, no? Pero hindi pa po tapos ang boxing dito naman sa Cebu. Napakaganda rin po ng mga laban. Una-una lang masasabi ko, no? Boxing, dikit-dikit na naman po, at ayan na, sunod-sunod na. Ako, no complaints. As a boxing fan, as a Filipino boxing fan, I hope it grows even bigger. I hope mas marami pang mag-promote. And I hope mas marami pang mas magagandang mga laban. Yung mga laban na talagang mapapaisip ka kung, uy, pwede palang mangyari, pwede ma-upset ito. Alam naman natin yung may lamado, may dihado. But of course, we're looking forward to fights like na kahit papano yung mga fan talagang mapapaisip, no? Gaya nitong April J. Abde at saka Ben Ligas. Mamaya na ito, kung sakaling late nyo mapanood ito, okay lang. But this is more of a congratulatory message doon sa mga tawag dito nanalo. Now, sa mga underdog naman, ako natutuwa ako every time na may nananalo na underdog or na mga dayo. It goes to shows na talagang bilog ang mundo at may laban lagi. So para sa akin po, I just want to say that keep on training, lalo na sa mga walang mga promotions, because marami na po ang magpo-promote soon, and the boxing industry is growing, and kailangan po lahat ng boxers talaga we give it our best para dumagdag pa yung mga boxing fans na katulad ko. Congratulations lang po ulit kung kayo po ay isang Filipino boxing fan talaga, nakaabot kayo dito sa dulo. Bigyan nyo lang ako sang like, comment, at saka yung comment nyo, ilagay nyo kung sino yung gusto nyo i-congratulate na Pinoy, sino yung inaabangan nyo, at
Ano pa ba yung mga wish nyo sana dito sa Filipino boxing scene na mangyari? Comment nyo lang po. Salamat po. Ako po si Pao Salud. Nandito ako sa Cebu. Hindi po bakasyon to. May bakasyon mamaya pagkatapos ng event. Thank you. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.